Ang nervous system ay nagsisilbing master control at communication system ng ating katawan. Lahat ng ating naiisip, galaw at emosyon ay sumasalamin sa napakahalagang gampanin ng system na ito. At gamit ang mga electrical impulse, nagagawang makipag-communicate ang nervous system sa ibang bahagi ng ating katawan na nagreresulta sa isang mabilis at specific na pagtugon o response ang organization ng ating nervous system ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Ang nervous system ay may tatlong mahalagang gawain sa ating katawan. Una na riyan ay ang pagmonitor ng mga pagbabago sa loob at labas ng ating katawan gamit ang milyon-milyong sensory receptors. Ang mga pagbabago na ito na tinatawag na stimuli at ang mga information na nakukuha natin mula rito ay tinatawag naman nating sensory input. Ikalawa, ang nervous system ay may kakayahang magsagawa ng integration o pagproseso at pag-interpret ng mga sensory inputs upang makalikha ng desisyon kung ano ba ang dapat gawin sa bawat punto ng ating buhay. At ikatlo, sa pamamagitan ng isang motor output, ang ating integration na nagawa ng nervous system ay makakapagdulot ng isang response o effect sa pamamagitan ng pag-activate ng mga muscles at glands. Kaya sa madaling salita, ang tatlong overlapping function ng nervous system ay mari nating masummarize ng ganito. Ang receptors ay tatanggap ng sensory input na siyang ipapadala sa ating utak bilang control center upang maisagawa ang processing o integration. Matapos ito, ina ng ating utak ang mga information at alamin nito ang akmang output na siyang magdudulot ng isang motor response. Mayroon lang tayong isang nervous system, ngunit dahil sa complexity nito, mahirap pag-aralan ng mga bahagi nito ng sabay-sabay. Kaya upang mapadali ang ating pag-aaral sa nervous system, ay hinati natin ito base sa structural classification at functional classification. Ang structural classification ng ating nervous system ay nahati sa dalawang subdivision. Ito ang central nervous system at peripheral nervous system. Ang central nervous system ay binubuo ng brain at spinal cord na kung saan ang mga ito ay nagsisilbing integrating at command center ng ating nervous system. Ang mga organs na ito ang nag interpret ng mga paparating na sensor information at nakagagawa ng instruction base sa mga karanasan at kasalukuyang kondisyon. Ang peripheral nervous system naman ay binubuo ng mga bahagi ng nervous system sa labas ng CNS tulad ng mga spinal nerves at cranial nerves. Ang mga nerves na ito ang naglilink sa iba't ibang bahagi ng ating katawan sa pamamagitan ng impulses papunta at paalis ng CNS. Ang functional classification naman ng ating nervous system ay nakakonekta sa ating peripheral nervous system. Ito'y nahati rin sa dalawang subdivision. Ito ang sensory o afferent division at motor o efferent division. Ang sensory o afferent division ay binubuo ng mga nerves na nagdadala ng impulse papunta sa CNS mula sa mga sensory receptors na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ang division ay nakakatulong sa CNS upang ito'y laging inform sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating katawan. Ang mga nerves ng sensory division ay maaaring makategorize bilang somatic sensory fibers at visceral sensory fibers ang mga visceral sensory fibers ay nagtatransmit ng impulses mula sa mga visceral organs ng ating katawan, samantalang ang somatic sensory fibers naman ay nagtatransmit ng mga impulses mula sa ating balat, skeletal muscles at joints. Ang motor o efferent division naman ay nagdadala ng mga impulses mula sa CNS papunta sa mga effector organs tulad ng mga muscles o glands. Ang mga impulses na ito ay nag-activate ng muscles at glands na siya magdadulot ng isang motor response. Sa katunayan, maari pa nating mahati sa dalawang subdivisions ang motor division. Ito ang somatic nervous system at autonomic nervous system. Ang somatic o voluntary nervous system ang siyang namamahala sa conscious at voluntary control ng mga skeletal muscles. Sa kabilang banda, ang autonomic nervous system ang siyang nagre-regulate ng mga gawain ng automatic o involuntary tulad ng mga activity ng smooth muscles sa ating digestive tract at cardiac muscles sa ating puso at mga glands. Bahagi rin ng ating peripheral nervous system ang autonomic nervous system. Ito'y nagtataglay ng neurons na nagre-regulate na activity ng smooth at cardiac muscles at mga glands. May dalawang subdivision ng ating autonomic nervous system. Ito ang parasympathetic division at sympathetic division. Ang parasympathetic division ay ang rest and digest division ng ating autonomic nervous system. Ito ang nagpapanatili ng homeostasis ng ating katawan sa pamamagitan ng pag-monitor sa normal digestion at elimination, gumagamit ng acetylcholine ang parasympathetic axons bilang neurotransmitter. Ang sympathetic division ay ang fight or flight division ng ating autonomic nervous system. Ito ang naghahanda sa ating katawan laban sa mga banta. Ang activation nito ay nakakapagpataas ng heart rate at blood pressure gumagamit ng norepinephrine na mga sympathetic axons bilang neurotransmitter. Para sa review, ang nervous system ang nagsisilbing master control, integration center at communication system ng ating katawan. Ang structural classification ng ating nervous system ay nahati sa dalawa. Ito ang central nervous system o CNS at peripheral nervous system o PNS. Ang CNS ay binubuo ng brain at spinal cord na nagsisilbing integrating at command centers ng ating nervous system. Ang PNS naman ay binubuo ng nerve sa labas ng ating CNS na naglilink sa iba't ibang bahagi ng ating katawan sa pamamagitan ng mga impulses. Ang functional classification ng nervous system ay nakakonekta sa PNS at nahati rin sa dalawang division. Ito ang sensory division at motor division. Ang motor division ay nahati sa dalawang subdivision. Ito ang somatic nervous at autonomic nervous system. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at sama niyo muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo na agama teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.